everyone! We are here at SM Ordaneta, Pangasinan, Philippines. Wow! And come and join us! Let's see what is inside this mall. Maraming mabibili mga kaibigan at syempre, nagpapapansin ang mga halaman dito. Ayan mga kaplantita, maraming mga halaman dito mabibili mga kaibigan. Mga iba't ibang halaman. Ayan mga kaibigan, tignan ninyo. Ang ganda ng mga decorations nila oh. Ayan oh, meron pa dito mga kaibigan oh. Tignan ninyo. Ayan, naku po. Ang sarap tumingin-tingin dito. Naku po, at tayo'y baka ano na dito, ano bang tawag? Budol-budol mga kaibigan. Mabubudol ako dito. Naku, ilayo mo na ako dito anak. At ako'y napapabilin na mga kaibigan. Ayan, mga kaplantita, tingnan ninyo mga cactus nila. O, di ba? Wow, ang cute. Ang cute nito, mga kaibigan. O, ayan, ang dami. Ayan, mga succulent, cactus, iba't ibang halaman. Ayan, nandito mga kaibigan, no? Ayan, at saka ang mura na ngayon, mga kaibigan, no? In fairness, mas mahal noon kaysa ngayon, di ba? Kasagsagan ng pandemic, sobrang mahal. At ngayon po ay nako, makakabili na kayo ng mas mura. So ayan, abay para akong magbibenta na dito mga kaibigan. Ang ganda mga kaibigan. At ako'y pinagtatawanan ng aking mga anak at hindi na daw ako mapaalis dito. Ayan mga kaibigan, thank you. At libot tayo sa iba, lipat tayo. Ayan, may mga ano dito, art gallery. O, di ba? Ayun, ang ganda naman ng painting na to. Ayan, may iba kayo sa cherry blues, no? Ang ganda naman, no? Ito pa. Mga art, ang gaganda. Painting. O, ayun pa, mga drawing, mga kaibigan, oh. Ayan, sa mga mahilig na magdikit-dikit sa mga walls. Ayan, nandito po ang magagandang painting. At ang gaganda talaga mga kaibigan. Ayan, no? Ayan, daming picture dito. Isa na ako. Isa na ako mga kaibigan. O, ayan, libot muna tayo mga kaibigan. O, dito naman tayo. Ayan, may halaman ng prayer plant. Ang ganda ng halaman mga kaibigan. Ay, naku, ba't walang tao? Ay, naku, mayroon palang activity ngayon. Ay, naku, sorry. Pumasok tayo ng ano. Hindi alam kung anong nangyayari. O, dito na ang mga bazaar. Department of Agriculture pala mga kaibigan. Dito na, balik tayo dito sa isang gallery. Ayan mga kaibigan. Ang ganda oh. Si Lola at si Lolo. Nagbabike. Nakakatuwa mga kaibigan. At pinapatawa ko lang kayo mga kaibigan. At wag sana kayong magsawang manood mga kaibigan. Ayan, tingnan ninyo. Ayan oh, ang ganda ng mga painting talaga ah. Ayan, si ate, ang ganda ng buhok, may bulaklak. At nako, sobrang ganda po mga kaibigan. Ayan oh, mga painting. Ayan. Ayan mga kaibigan, tawang-tawa na yung nakatingin sa akin. So ayan mga kaibigan oh. Ayan, ang ganda ng mga painting talaga. Ayan, dito naman tayo mga kaibigan at tayo'y biglang kumain at nagutom. Ayan, naubos ang aming pagkain dahil gutom na kami sa kakaikot at kakatalak. Ayan, ayan, lipat tayo dito sa mga sapatos agad-agad. Ayan, maraming mabibili sapatos. Naku, sale mga kaibigan. Ayan o, naupo na. Pagod ka na no? Ang dami mapagpipilian mga kaibigan. Ang hirap maghanap ng sapatos. Walang kasya sa atin. Eh kung ang paa mo ay parang duwende naman talaga, eh sa pangbata tayo pupunta. O diba mga kaibigan, sa pambata. Ayan. So, ayan. Sukat-sukat na guys. Ayan, nakabili na rin sa wakas. At mayroon ditong putubot mga kaibigan. Ayan, no, tingnan niyo ang putubot. Try natin magputubot. Subukan natin at tayo pumesto na. Ayan, first time na mayroong ditong ganitong putubot dito. Ayan, pasok na. At
Umpisahan lang magpa-picture. Ayan, meron pong card na nabili tayo at isa-swipe na natin dyan sa umiilaw. Ayan, ayan, mag-ready na mga friends at tayo magpapapicture na. Ayan mga kaibigan, subukan natin itong photo booth dito sa SM. Ayan, picture muna tayo dito sa photo booth. Ayan, so natin dyan tapos ayan ang camera, tumingin sa camera. Asan ang camera? Ayan ang camera. Tapos titignan natin yung tsura natin dito. Sino yung mga nandito? Mga robot. Mga robot. Robot daw mga friendship. Sige na, umpisahan na. Pagbulat sa mo. Sa kiyo niya lang nandarlaya. Kaya nga baka Swipe. Tapos, ayan, ready na. I-set na yung card. Swipe the card. Ay, ayaw pa niya. please swipe. Ulitin ng ulitin. Check mo na isa. Try ng photo booth. Ayan. Choose your So, camera. ayan, get ready. Yan naman eh. Eh, sa camera. 3, 2, 1, smile. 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 Retake your photos or press next to start decorating your photos. Decorate pan. Decorate. Select a filter, then press next to print your photos. Okay. Ikaw ka naman. Malinaw. Hindi ko yung original. Original. May timer, may timer. Add more credit to get more prints. Yan ang meron ko. May add more post ko. At pa. Add more credit to get more prints. Wala. Add more credit to get more prints. Wow, ang cute. Email mo. Email? Ano ipapadala sa email yan? Email mo. Sa email mo. Email mo na lang. Studio.com. Ito mo. Papadala sa email mo yan. Ayan. Copy mo. Soft copy yan eh. Pindot. .com. At gmail.com. Isa lang kuya. Yan. Your photo is being printed. Thanks for playing. Wow. Nanang sa kapos na. Okay, let's get it. Picture. Okay. Ayan, lumabas na rin ang picture. Ayan, ako po ay tingnan natin ang mukha natin dito. O, ayan, mga kaibigan. Ayan, ang ganda ng photo booth nito. At madaling gamitin, labas agad ang picture. Ayan, mga kaibigan, ang snapshot. Ayan, isa pa. Abay, parang nawili ang aking dalawang anak dito, mga kaibigan. Ayan, ang kanilang picture. Umulit talaga. Aba, ayan, nagustuhan. Wow! That's all for today, my friends. Thank you for watching. And if you like my video, please click the like, share, and subscribe. Bye, friends. See you on my next vlog.